Ladies! Welcome back to my channel. So ngayon, ang aking i-share sa inyong recipe is on how to cook tortang sardinas with kangkong. Okay, let's start! Let's start cooking na! Meron po tayong ginayat na kangkong, dinurog na sardinas, bawang, seasonings, mantika, at itlog. Una po, ihalo muna natin ang itlog sa dinurog na sardinas. Yan, ilagay po natin ang isang sachet ng Ginisa mix. Ilagay natin ang garlic. Halo natin ang paminta. At ilagay na natin ang kangkong. Then, haluin natin ito. Haluin natin siyang maigi. Lagyan na natin ng mantika, kawali natin. At painitin muna natin ito. Init na pang mantika, pwede na tayong maglagay ng lulutuin natin. Ayan na. Ang tortang sardinas with kangkong. Kailangan konting mantika lang po muna ang ilalagay natin, ha. And then, pag ihahalo natin pala po yung sardinas, hindi kasama yung sauce, ha. Okay. Kailangan pag prinito po natin siya, mahina lang po yung apoy natin para hindi siya masunog. Ayan, sarap, masustansya. Luto na po yung sa kabila, so binaligtad na po natin siya. Ganyan po yung outcome. Kailangan hindi siya toasted masyado. So, ito na po ang ating finished product, ang tortang sardinas with kangkong. Hopefully, nagustuhan niyo po itong video na to. And please, don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you po, and God bless! Always remember to have a better life. Stay healthy!